stay ngayon. Ito nito lo, CB400 Super 4. Dadalhin natin siya dito sa may Pasay. Change oil. Naon na ako. May halaman akong dala. R6 sa liyan. Ito na gamitin. Pero filter, buko po eh. Samahan, wala na yung isang handlebar trick. Ito yung kailangan mo rin kumart. Kaya natin. Boy, may halaman ko dito. Grabe, parang bago-bago. Grabe. Ganun kahaba yung pila sa RFID guys, mga nagpapakabit. So hey, what's up guys? Vlog-vlogan na naman tayo ngayon. So for today's video, maintenance day ngayon. Ito nitulok ng aking CB400 Super 4. Yan, dadalhin natin siya dun sa ating tagapangalaga. Yan, dito sa may Pasay, na pangalan ay CB Specialist. Yan, kasi isa sila sa pinagkakatiwalaang pagdating sa mga Super 4. Yan, gagawin natin ngayon dito sa kanya, change oil, palit ng oil filter, tsaka ng air filter. Tapos itong handle grip natin, papalitan na rin natin to guys, kasi medyo na malambot na siya, kasi rubber siya, nabibilad sa araw, kaya parang natutunaw, lumalambot lalo. Tapos ipapakita ko rin sa inyo yung mamaya yung shop nila. Yan, hindi lang naman puro Super 4 ang ginagawa, kahit anong big bike kayang-kaya nila gawin doon. Every 1,500 kilometer ako nagpapa-change oil para talagang alaga talaga to. Sa pinaka-importante dito yung makina eh, di ba? Yeah. Init. Sana all may angkas. Sensya na po, malubog eh. Dito hindi tayo magmamabilis dito guys. Alam nyo naman ako, mabagalan tayo magpatakbo. Grabe, isang productive na araw na naman to guys. Kasi ang dami kong dala ditong may halaman akong dala. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung halaman kong dala. So yun, dito na tayo sa CB Specialist. Pasensya na, nawalan tayo ng audio. Ewan ko kung bakit. So ito yung shop nila, yan. Makita nyo yung mga tools, yung mga parts ng CB400. Then yung helmet ko nakasampay doon. Ito, may isang Z1000 dito, electric fan, and yung mga parts yan. Tapos ito naman, hirap si Sir Mike magkalas sa air filter. Tapos ayan, nakita nyo naman ako, yan, kung ano pinagsasabi yung harap sa camera, nagpapapansin. Tapos banda rito may R6, yan, solid, sariwang-sariwa, tsaka Super 4 Spec 3, yan, solid, diba? Tapos din marami pa mga Super 4 doon, tara. So yan, ito yung mga ibang Super 4 dito, Spec 3, mga PB1, mga PB1. Tapos ito yung mismong shop nila. Yun, si Sir Mike dala-dala yung mga langis. Oh, sige, sipay mo. Isa sa mga nagpapagawa dyan. Basta dito tayo sa labas, sa lilim, kasi puno sa loob. Ito na, i-change oil na.
Nahandaan na Sir Mike yung mga pang change oil, yan, mga tools. So ito guys, yan, binubuksan to kasi sisilipin natin yung air filter kung pwede nang papalitan. Tapos nire-ready na yung pang change oil natin. Ito gagamitin. Top 1 Action Plus, 3 litro yan. So yun, nakalis na. Napakadumi, makita may buhok-buhok pa eh. Yung air filter niya, napakadumi oh. Simula January hindi nabuksan eh. Yung isang bago, yung gaano kalinis, diba? Yung bagong air filter. So ito yung bagong air filter. Kita nyo naman, kita pa yung pagka-orange. Ito yung luma. Yan, may buhok-buhok pa, mga itim-itim na, puro alikabok. Ito ulit yung bago, nakabit sa loob. Pinapalitan ni Sir Mike yung clutch cable niya kasi palitin na rin para laging bago, di ba? Hindi tayo maabutan sa daan, masiraan, maputulan. Isa to, kung makikita nyo naman dito, pinapalitan na ng handlebar grip. Ayan, hinahawakan ko. Ayan, medyo gumagalaw-galaw na, natutuklaps. Pag kinukurot ko, sumasabit. Ito naman, wala na yung isang handlebar grip. Natanggal na Sir Mike. Ito yung pinakamasakit na part. Kapag magpapagawa kayong bayaran. Nagko-complete kami kasi ang mga ginawa, oil filter, air filter, change oil, clutch cable, tapos yung handlebar grip. Ayun, talagang masakit sa bulsa. Dahil bago na yung handlebar grip natin, yan, hindi na umiikot, oh. Medyo matigas-tigas na. Tapos ito, hand throttle, walang delay, solid, grabe. Ito na yung ating halaman. Papakita ko sa inyo. Tinaw, buhay pa yung halaman ko dito. Buhay pa. Okay, thank you. Woo! Grabe. Ang ganda na manakbo guys. Grabe. Oh, grabe oh. Wala nang may play na siya, tapos hindi na siya sumasabit. So, sobrang smooth na. Hindi na rin nabibitin-bitin dahil sa kaya kung medyo malapit kayo dito sa may Pasay, bisitahin niyo yung CB specialist guys. Yan, na-expert sila sa mga big bike. Yan, kahit anong big bike kaya nila. Solid. Tayo natin sa expressway ito mamaya. Gulat sila eh. Ang ganda na eh, wala nang delay sa throttle. Nakakatuwa. Grabe, natutuwa talaga ako guys, promise. Kasi ibang-iba yung takbo niya. Mula nung nakuha ko siya, parang ngayon tumakbo ng ginto. Kasi nga first palit pa lang ng oil air filter. Sobrang smooth na ng niya, takbo niya oh. Tapos bago pa itong natin, handle grip, ito oh. Solid, grabe. Nakakilig. Kahit bumomba ka, wala nang hagok. Easy lang, walang kahirap-hirap. 140. Pinesting ko lang kung madali siya mag 140. Madali naman, nakita nyo naman. Parang bagong bago to dito si Tulok.
Tapos bago pa yung clutch cable niya, malambot na, oh. Tingnan nyo. Oh. Oh. Isa pa, nag-downshift tayo guys, walang sabit. Oh. Dito dati parang nangangarag eh. Ngayon smooth na eh, oh. Yep. Thank you. Grabe, parang bago talaga itong Super 4 natin guys. Yun lang, traffic dito as always. Coach Rat oh. Coach Rat! One of the maps. Lintik ang traffic. Ay, kakalinis ko lang ng motor eh. Ayun guys, naihatid na rin natin ang ating kailangan ihatid. Itong halaman na lang na ito nandito sa akin. Dito ko na rin siguro tatapos itong video na to. So muli, hanggang sa susunod na videos. God bless sa lahat and ride safe.